Sa video na to, pag-usapan natin yung 5 best tips na pwede mong gawin para ma-avoid na maban yung Facebook ads account mo. So sa more than 5 years ko ng experience ito sa Facebook ads, maraming beses na rin naban yung mga account ko. So sa dami ng trial and errors na nagawa ko, ito yung 5 best tips na pwede mong sundan para ma-avoid mo na yung frustrations na yun at syempre pag-aralan mo na rin yung pagkakamali ko. Hayos ba yun? So tip number 1, be transparent. So ano ibig sabihin nitong be transparent? Kailangan mapakita mo lang kay Facebook ads na talagang may tao na nag-handle yung Facebook page mo. Meron talagang tao na nagre-reply doon sa mga comments ng Facebook ads mo. Ang nangyayari kasi minsan, no, kapag hindi ka nagre-reply doon sa mga comments na yon, yung mga nagko-comment na yon, most of the time nire-report nila yung ads mo. At alam mo naman, kapag nire-report yung ads mo, nire-report nila na parang I hate this ad or hide this ad, syempre nababad trip yun, nakikita lagi yung advertisement mo, tapos wala naman nagko-comment, wala naman nagre-reply sa mga inquiries nila. So, nangyayari yun, nagkakaroon ng negative feedback yun kay Facebook ads. So, alam naman natin na kapag nagkakaroon ng negative feedback doon sa environment ni Facebook ads, malaking chance yun na mababan, malaking chance yun na madi-disapprove. Kaya paano mo gagawin ito? Every time na nagra-run ka ng Facebook ads, at least once a day, chine-check mo yung Facebook ads mo, at nire-replyan mo yung mga comments doon. Kung hindi mo kaya, pwede ka siguro humingi ng tulong sa ibang tao na para i-manage yung Facebook ads mo. At ito pa, no, kapag hina-hide mo yung mga comment nila, so nagkakaroon din to ng negative feedback doon sa mga viewers mo. Kasi every time na nakikita nila yung ads mo, tas na hinahanap nila yung comments nila, naka-hide yung comment nila, nalalaman nila yon at possible na nire-report nila yun sa Facebook ads. At dahil doon, no, pwedeng makapag-create ng negative heat or negative feedback mula sa mga viewers. Kaya, kailangan be transparent ka sa Facebook ads mo. Ma-avoid mo yun kapag lagi mo nire-replyan yung mga comments, kapag may nga nagme-message sa Facebook ads mo, kapag may nag-i-inquire sa'yo, make sure na may nagre-reply sa mga inquiries nila. Malaking tulong ito para ma-avoid mo na maban yung account mo, ma-disapprove yung ads mo. So ito pa, number 2, don't spread hate. Ano tong don't spread hate? Marami yung nakikita mga advertiser or minsan nagre-report sa akin or nagsusumbong sa akin na naban yung ads account nila. Tapos tinanong ko sila, ano ba yung mga ginawa mo? Paano mo ba in-approach yung mga nagko-comment sa ads mo? Ang ginagawa pala nila kapag against yung nagko-comment, inaaway nila sa comment. So nangyayari yan, nagkakaroon ng negative hate, nagkakaroon ng mga angry face, angry emotions, yung mga ganong mga bagay, no? Mga ganong klaseng emoticons. Kapag nakaka-receive ng maraming ganon yung Facebook ads mo, nakaka-receive ng maraming negative hate, nakakapag-spread ng negativity sa Facebook environment, malaking chance yun na parang ifa-flag ni Facebook ads yun, na parang kesa nagpo-provide ka ng positive experience dun sa mga users, nagkakalat ka pa ng negative hate. Okay? So, paano mo gagawin yun? Make sure na kapag kumakausap ka ng mga nagko-comment, kapag nagre-reply ka sa mga comment, make sure na magandang intention mo. Okay? Huwag ka mang-aaway. Yung mga nakikita mo mga comments na yon, siguro talagang lang nila, criticism lang nila yon, at saka talagang feedback lang talaga nila yon. Pero wag ka mang-aaway sa social media, wag mong aawayin yung mga nagko-comment sa ads mo dahil nagsaspread yun ng negative hate, at yun yung isa sa pinakaayaw na ayaw ni Facebook ads. So make sure na kapag nakatanggap ka ng mga negative comments, or pwedeng pasalamat ka na lang na nag-comment sila, kasi kapag nagko-comment naman sila, mas gumaganda yung score mo kay Facebook ads dahil nagke-create siya ng engagement. Pero wag mong aawayin yung mga nagko-comment sa ads mo. So nagkakaroon ka ba ng idea mula dito sa sinishare ko sa'yo? So make sure na i-click mo yung subscribe button dyan sa baba, pati notification bell para lagi kang ma-update kapag meron akong bagong videos na parang ganito na pwedeng makatulong sa'yo sa Facebook ads learning mo. Okay, so make sure na i-click mo yung subscribe button dyan sa baba. So tip number 3, always think of the users. Ano ibig sabihin nito? Si Facebook ads or si Facebook platform talagang user-based siya. User-centered talaga siya. Ibig sabihin, tayong mga advertisers, second priority lang tayo. Okay? Mas bida sa kanya yung mga users niya. Kahit na sa atin sila kumikita dahil nagbibigay tayo ng pera kay Facebook ads para i-promote yung mga products natin, mas importante pa rin sa kanya yung magiging experience ng mga users niya. Kasi kapag mag-advertisement tayo, wala namang users, di wala na rin silang negosyo. 'Di ba? Kaya make sure na kapag gumagawa ka ng Facebook ads, siguraduhin mo na talagang magandang user experience doon sa advertisement mo. Either dapat nagpo-provide ka ng value, talagang nakakatulong ito sa kanila, wag masyadong puro produkto, wag masyadong puro services mo, pwede ka mag-share ng kwento mo, pwede ka mag-share ng mga behind the scenes ng kumpanya mo,
mo, ng products mo, kung paano siya ginagawa. Pwede ka magbigay ng parang entertainment value dun sa ads mo. Basta wag puro benta sa products mo, wag puro benta sa ads mo, dahil yun, nagiging parang product-centered na yung advertisement mo. Kailangan, lagi mo na sa isip na kung isi-share ba to ng mga tao. Lagi mo isipin kung makakatulong ba to sa kanila. Lagi mo isipin kung ikaw mismo pinapanood mo yung advertisement mo, magugustuhan mo ba yon? Makakatulong ba sa'yo yon? Okay? Kapag hindi yun pumapasa sa standards mo, nakikita mo na puro produkto ata to, puro bentahan lang to, wag mo na ituloy ang Facebook ads mo. Kapag puro produkto yan, possible na bigyan ka pa ng angry emoticon ng mga Facebook users. Kaya mangyayari, magkakaroon na naman ng negative hit, pwedeng ire-report na naman yung ads mo, at yun na naman, back to square one na naman tayo, baka maban yung ads account mo. So base yan sa experience ko, kaya make sure na talagang pahalagahan mo at alagaan mo ng maigi mga i-advertise mo. Lagi mo isipin kung makakatulong ba tong advertisement na to, itong pinopromote ko, para dyan sa mga users ng Facebook. Okay, so tip number 4, always follow the Facebook ads policy. Okay, kailangan lagi mo siyang nire-review. Sa akin, once a week nire-review ko talaga yung Facebook ads policy kasi minsan may binabago sila. Actually, binubookmark ko talaga siya sa browser ko. Ngayon, sa ibang mga Facebook advertiser, para sa kanila medyo komplikado pa talaga itong Facebook ads policy. Kaya meron akong ginawang video na kung saan in-explain ko yung Facebook ads policy step by step para ma-explain sa'yo ng maigi kung ano ba yung mga kailangan gawin at kailangan i-avoid. So kung gusto mo yon, iiwan ko yung video link dyan sa video description, pati dyan sa taas, may makita kang card dyan, i-click mo lang yan para mapanood yung video na yon. So basically, itong Facebook ads policy, ito yung house rules ni Facebook ads. Wala tayong magagawa kundi sundan itong house rules niya kasi nakikigamit lang tayo. Para tayo nagre-renta, wala tayong magagawa kundi sumunod sa rules ng landlord or landlady, di ba? So ganun na ganun din sa ating mga Facebook advertisers. Since makikigamit tayo ng bahay ni Facebook ads, kailangan natin sumunod doon sa policies niya. At napaka-importante nito, dapat isa to sa pinaka-important task mo as a Facebook advertiser kasi napakalaking hassle talaga kapag na-ban yung ads account mo. Okay, kasi kapag na-ban yung account mo, kailangan mo na naman kumuha ng panibagong credit card, kailangan mo na naman gumawa ng panibagong account, hindi lang basta-bastang account, kailangan mo talaga gumamit ng iba pang active ads account. Pero kapag pwede mo pa i-appeal, mas maganda kapag i-appeal mo. Okay, parang last resort mo na yung paggagamit ng ibang ads account kasi sa totoo lang, 'di ba, ang pinag-usapan natin transparent. Last resort mo na yun. Hanggang sa kaya mo, kailangan i-request review mo kay Facebook ads at magkakaroon ka ng confidence na wala kang ginawang violation kapag lagi mo nire-review yung Facebook ads policy. Kaya make it a habit at least once a week or pwede mo i-bookmark yan sa browser mo. Kailangan lagi mo yung chine-check para masigurado mo every time na mag-Facebook ads ka, siguradong compliant ka. Okay? Ayan, so marami ka ba natututunan? So make sure na i-click mo yung like button dyan sa baba para malaman kung nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng content para malaman ko kung magpo-produce pa ako ng mga same content na parang ganito na pwedeng makatulong sa'yo sa Facebook ads journey or learning mo. Okay? So yun, so click the like button dyan sa baba. So tip number 5, kapag hindi ka sure kung papasa sa policy, wag mo na to gawin. Naka-experience ka ba kung saan gumawa ka ng Facebook ads tapos parang nagdadalawang isip ka kung pasado to sa policy? So kapag ganun nararanasan mo, wag mo na ituloy. Let's say na nagpo-promote ka na something na alam mo in violation talaga sa policy, wag mo na siya ituloy. Napakalaking hassle talaga na maban yung ads account mo. Kaya siguraduhin mo talaga na lagi mo nire-review yung ads policy. Okay? Kaya kapag ikaw nagdadalawang isip ka na sa tingin mo na hindi to papasa, wag mo na talaga ituloy. Ulitin mo na lang yung ads mo hanggang sa nagkaroon ka ng confidence na wala kang pinopromote na talagang makaka-violate ng policy. So let's say na parang nagpo-promote ka ng income opportunity, alam mong ayaw ni Facebook ads yun. Ngayon gusto mo talaga siya i-promote sa Facebook ads. Tapos kapag i-click mo na yung publish button para nagdadalawang isip ka na alam mong mababan ka dito, wag mo na gawin. Okay? Kasi kapag confident ka na wala kang violate na ads policy at kapag dinisapprove yung ads mo or binan yung ads account mo, sigurado ka talaga na papasa ka sa pag-request ng review mo mula dun sa Facebook ads. Di mo magagawa yun kapag talagang alam mo at aminado mo na talagang vina-violate mo yung policy. Kaya actually itong ginagawa ko talaga para masigurado ko from my experience, no, since 2015 nag-start ako ng Facebook ads, nakagamit na rin ako ng iba't ibang mga ads account at para sa akin kapag nafe-feel ko talaga na hindi magiging compliant itong advertisement ko, so hindi ko na talaga siya tinutuloy. So para sa akin, no, mas okay na sa akin na iba yung
yung angulo ko, mas okay na sa akin na hindi ko na i-promote to sa Facebook ads kesa ma-ban yung ads account ko kasi napakalaking hassle talaga. So dito sa tip number 5, kapag nagdadalawang isip ka, kapag hindi ka na sigurado na papasa to sa policy, wag mo na siya gawin. Okay? I promise you, makakaiwas ka ng sakit ng ulo, magkakaroon ka ng confidence kapag ipapa-request review mo ulit at alam mo talaga na wala kang ginawang mali sa Facebook ads mo. So, question ko sa'yo, naka-experience ka ba na maban yung Facebook ads account mo? So, i-comment mo dyan sa baba yung answer mo, tas i-share mo kung ano yung naging experience mo para magkaroon tayo ng mastermind or mag-usap tayo dyan sa comment section. So, gusto mo ba ng step-by-step explanation kung paano ba magiging compliant dito sa Facebook ads policy? So, i-click mo lang yung video dyan sa taas dahil pin-repair ko yan para sa'yo at tinuro ko yung step-by-step para makaiwas ka na maban yung ads account mo. So, make sure din na mag-subscribe ka dito sa YouTube channel para lagi kang maging updated sa mga bagong videos. Again, I'm Raymond Tabaque and see you again sa next video.